So yun guys, andito tayo sa Savers Appliance. So, tingin tayo. So, bibili tayo ng rep. Ayan. Report tayo. Ayan. Samahan nyo po at purchase tayo ng rep. Ayan. So, yung napili natin guys, ito. Ayan, so ito yung napili natin. Okay. So, andito na yan. Yan, prepare na. So, ready for deliver na to. Ayan, ay nakuha natin. Tapos, libre ba to? Ayan yung free. So, ito yung free. Ayan. So, kakarga. Ayan. Junior case na ref. Para may magamit tayo. Ayan. Ayan. Ayan guys, abangan natin mamaya. Ayan guys, so andito na, naiakyat na no. So kanina, di-deliver na to. Ayan, so ito yung nabili natin. Open natin. Pakita ko sa inyo yung loob. Ayan. Okay. So, sakto to. Mga ilang kilo yung pwede nating mailagay dyan. And then dito sa ano niya. Okay, sa pinakababa niya. Mayroon siyang magic room. Ayan. And then, ito. Ayan. Okay. Close natin mamaya, no? Lipasin muna natin ng 1 hour bago natin saksak. So, wala ko masyadong makitang review nito, ano? So, ito yung binili natin. Brand I Hire. 12 years warranty on compressor. Yan. So, energy guide. So, sobrang baba niya. Yung energy consumption. 0.83. Rated power input niya, 130 watts. Then, syempre, voltage niya is 230 volts. If rated frequency 60 Hz, and rated current niya is 1.3 ampere. Yan. So energy efficiency factor, okay, standard test condition 414 siya. So ibig sabihin guys, kung mas mataas to, yung budget sila mas mataas, mas mababa yung ano niya, ano, mas mababa ko konsumo ng kuryente. Okay? Then yan, twin inverter. Okay. So dito sa side na to, mayroon siyang contact info kung kailangan, no. At syempre may kasamang free. Yan. So ito yung free. Mayroon tayong air fryer na libre. Yan guys. Oh, bigat, ano. Ito po siya, malaki din, no? Yan, malaking bagay din. Ayan. So guys, thank you. At syempre, thank you sa sponsor natin, no? Santa International. So with that, guys, thank you and God bless.